4 PM na! 4 PM na! Halina't tumutok na dito, mga aktibidad ating saksihan sa bawat lokal at distrito. Buklod, Kadiwa, At pagsamban ng kabataan, ligayang hatid ang pagkasiglahan, pagkalusugan at kabanalan. tignan ang orasan habang tayo'y nasa ating tahanan. I-share mo na rin ang panoorin ng iyong kakilala at kaibigan. At kung nasan ka man, palagi mong tatandaan, bago matapos ang ating maghapon, ay panoorin tuwing alas 4 ng hapon. 4 PM na, CFO News na. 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 Tumutok sa telebisyon, YouTube at Facebook, pwede rin doon. Mapapanood ang gawain ng kapisanan ngayon sa bawat lugar at bawat nasyon. Updated tayo palagi sa tagumpay ng iglesia ngayon, at makakatulong din to sa atin sa pag-aakay at sa pagmimisyon. Tignan ang orasan habang tayo nasa ating tahanan. I-share mo na rin ang panoorin ng iyong kakilala at kaibigan. At kung nasan ka man, palagi mong tatandaan, bago matapos ang ating maghapon, ay panoorin tuwing alas 4 ng hapon. 4 PM na, CFO News na. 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 CFO News na. Oo, na-share ko na. 4 PM na, CFO News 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 na. Good afternoon and welcome to CFO News. I'm Sister Ella Ronquillo. This Tuesday, the 17th of November, CFO News continues to show how members of the Christian family organizations stay hopeful and united amidst these trying times. In the district of Micronesia, the children show their joy in a kite-making tutorial. Brethren in the District of Oregon distributed care packages in an Aid to Humanity event. Participants in the food preservation seminar held in the District of Metro Manila South shared their experience. Deaf brethren enthusiastically joined the cooking challenge in the District of Santa Rosa, Nueva, Ecija. Stay tuned for more when CFO News returns.
We're back. In CFO News Abroad, members of the Children's Worship Service enjoyed their time in a kite-making tutorial held in the district of Micronesia. More details from Sister Irishdale Radam. Officers and children from the Children's Worship Service connected online for another craft event. Local congregations throughout the district of Micronesia prepared their materials all week and eagerly look forward for another fun activity with their friends inside the church. With welcoming remarks led by CWS teacher Brother Alan Camba, the activity was led by CWS teachers Brother Jed McLutt and Sister Irishdale Verdam. Greetings and acknowledgments were given by CFO Overseer Brother Melvin Bayongan. Despite time differences between several islands, every Saturday, children and their families connect through WebEx to unite with the church administration. Officers in the CWS guide and participate with the children, not only being role models, but fulfilling their duties in taking care of the children and strengthening the bond of friendship inside the church. Sisters Jeremy Ann Loyola and Johara Ann Loyola share how they enjoyed as well as how the children benefit from activities like this. So as an officer, it's great to see that despite what we're going through, despite the pandemic, we're still able to connect with the children. Through these activities, we get to see them grow. And even if we don't meet physically, at least through, WebEx or through these online activities, we get to see each other, and we can also check up on one another. And this is an every week activity, so just to see all the children grow and see how happy they get to see one another, it's a very great experience as an officer as well. Thank you both. So like what Sister Joy said, the kids are able to grow and benefit much more, especially that these activities are weekly. We get to see them each time from the perspective of an officer. They're growing in their physical and even in their faith aspect. And from the kids' perspective, you can definitely tell that they are bonding with one another because, as a kid, it's always easy to make new friends when you're just being yourself. And it's very good that we have this opportunity to meet with one another, especially that our district, we're divided and separated through waters because we're all in different islands. And the kids are able to see each other, the kids from the other islands as well, and we rarely ever get to do that physically. So it's sort of like a blessing in disguise in a way because we get to see them every week, they get to bond and grow that bond every week too. Brother Dylan J.C. Balagtas from the locale of Jigo happily shares what he enjoyed about today's activity. Yes, I had fun in today's activity because we learned to make kites and we can be creative with our work. We love you po, Ka Eduardo V. Manalo. Thank you po. We love you po, Ka Eduardo V. Manalo. Thank you po! The children and officers from the District of Micronesia are thankful to our beloved Executive Minister for activities such as these that continue to nurture our faith. Always remaining united, they promise to continue to put their hope in the grace that will soon be ours. In connection with the project of the church administration INC Giving, the District of Oregon conducted an Aid to Humanity event in their community. Sister Mercedes Pizarro reports. Here at the Sunshine Pantry in the city of Beaverton, Oregon, where members of the Iglesia Ni Cristo Church of Christ from all over the District of Oregon have prepared care packages containing hand sanitizers, face masks, disinfectant wipes, and hand soaps, as well as large quantities of non-perishable food items for the Aid to Humanity activity. Members also volunteered to help distribute these items to the people coming to receive or donate. This activity is in connection with the church administration's INC Giving campaign worldwide. With this in mind, we hope to not only teach our church brethren goodwill and unity, but also to show that we, as residents of these communities, are making an effort to help alleviate struggles our neighbors are experiencing. In the midst of this pandemic, we are spreading and making kindness contagious. I'd like to thank the members of the Church of Christ for coming here, and we really hope that you guys come back again. You guys helped so much, and
we're really happy. The District of Oregon is one with the church administration in conducting this aid to humanity, and it is one of our ways to help our fellow men and those who are in need. Our brethren and the officers in this district are so happy in uniting and participating in this activity launched by the church administration. From the local congregation of Portland, District of Oregon, I'm Sister Mercedes Pizarro for the Iglesia ni Cristo News Network. An American Sign Language seminar for the Kadiwa and Binhi members was held in the District of Calgary to promote awareness about the deaf community. Here's Sister Mia Mendoza for the details. Communication is an important skill in our everyday lives. With many ways to communicate, whether it be face-to-face, expressions, or through social media, it all enables us to pass information to one another. American Sign Language is one way to communicate, which breaks the walls between the hearing and the deaf. The Kadiwa and the Binhi members in the local congregation of Downtown District of Calgary, Canada, held an ASL class to promote awareness for the deaf and the hard of hearing community. As they learned the basics of American Sign Language, they were able to develop a strong appreciation for the Christian Society for the Deaf Committee in the church. I believe sign language skills are important, especially with communicating with other people politely, especially when you encounter people who are non-hearing. It enables polite interaction with them, and it also enables you to connect with them, and it also makes a bond between them and makes them comfortable. With a basic ability to communicate in American Sign Language, the Kadiwa and Binhi members were able to use this skill to also share their faith about the Church of Christ with those who have impaired hearing. I think we're proud to say that our brothers and sisters went home with a new skill in which they can use it in their daily lives, using to communicate with their friends and family, and most of all, invite them to the church. And having Kadiwas and Binhi that knows the language will be beneficial to make them welcome to our locale. Brethren are truly grateful to the church administration and to our Almighty God that they are able to have activities such as these. The Kadiwa and Binhi members say, "Thank you for this opportunity." I would like to say to the church administration, thank you for still guiding us and helping us, especially during these times. Thank you for not forsaking us and neglecting us. And thank you for continuing to look after us. From Calgary, Alberta, Canada, I'm Sister Mia Mendoza for the Iglesia ni Cristo News Network. Sa mga balitang pangkasiglahan dito sa Pilipinas, alamin naman natin ang naging pahayag ng mga nakipagkaisa sa isinagawang food preservation seminar sa distrito ng Metro Manila South. Ang iba pang mga detalye mula kay kapatid na Harmony Adjao. Simula po nung ako'y 10 years old, sinikap ko pong matuto ng magluto para po sa aking pamilya. Noong pandemic, napakalaking tulong po na nanatili ako sa bahay. Noong mga nakaraang taon, lagi akong abala sa trabaho. Makakasama ko lang yung pamilya ko, halos saglit lang ng oras. Pero nung nagka-pandemic nga, muli na practice ko yung pagluluto. Ginagamit ko pong hashtag tuwing nagpo-post ako after ko magluto is cook with love. Kasi po, natutunan ko na kahit simple yung pagsasaluhan yung pamilya, mas masarap itong iserve kung puno ng pagmamahal. Para sa ilang mga kapatid tulad ni kapatid na RJ Hervasio, kabilang sa kapisan ng Buklod, na muling napamahal sa pagluluto, di lamang ito bagong skill o hobby, kundi maaaring bagong business pa. Kaya laking pasasalamat ng mga kabilang sa kapisan ng Buklod dito sa Metro Manila South sa isinagawang livelihood seminar, Food Preservation Series, kung saan una nilang natutunan ang paggawa ng masarap na kimchi. Nung nagkaroon ng pandemya, nagkaroon ng lockdown, so you stay at home, more time with the family, and then more time to explore sa home, especially cooking.
And dahil nga may pandemya, natatakot tayo dun sa mga ready-to-eat food. So, we tend to prepare our own food para safe. Doon pumasok yung food preservation. Naisip ng ENL committee, why don't we teach food preservation para yung mga kapatid, pwedeng i-stock nila yung pagkain nila and then maging hanap buhay din. Ang isinagawa po naming livelihood seminar ukol po sa food preservation series po ay malaking tulong po sa mga sambahayan para po magkaroon po sila ng source of income po, lalo na po sa panahon ngayon, puno po ng kahirapan, marami pong nawawalan ng mga trabaho. Dahil sa tuloy-tuloy na mga aktibidad na inilulunsad ng pamamahala na nagbibigay ng bagong kaalaman sa mga kapatid na pagtatagumpayan ng maraming mga kaanib ang kahirapang nararanasan sa mundo ngayon. Tayong mga Iglesia ni Cristo, talagang inihanda niya tayo sa mangyayari na hindi natin alam. At yung mga inilunsad na mga aktibidad, kagaya ho ng gulayan sa bakuran, tahi sa tahanan, food preservation, case of calamities, magagamit po natin yan. Kapatid na Eduardo B. Manalo, tagapamahalang pangkalatan ng Iglesia ni Cristo, kami po ay lubos at taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyo pong pagpapaalala, pagtulong at paggabay, lalo na po sa aming mga nasa kapisan ng buklod para po makatulong sa pang-araw-araw naming pamumuhay. Maraming salamat po at mahal na mahal po namin kayo. Mula po rito sa Pasay City, ako po si kapatid na Harmony Adiao para sa Iglesia ni Cristo News Network. Magbabalik pa po ang CFO News. To him, we know we can face everything. Life in this world may be tough, and the road ahead will get rough. When we close our eyes and pray to him, we know we can face everything. When we call to him, he is there. Our strength, our hope is everywhere. I know we got to stay in life that's right. Where I am safe for life, yeah, yeah. Where I am safe for life, yeah. Nagbabalik po ang CFO News. Nadama ng mga kabilang sa Christian Society for the Deaf ang pagmamalasakit ng pamamahala ng iglesia sa isinagawang Cooking Challenge sa distrito ng Santa Rosa, Nueva, Ecija. Magbabalita si kapatid na Elaine Bago. May pandemya man, ay patuloy pa rin nadarama ng lahat ng mga kapatid ang pagmamahal ng tagapamahalang pangkahalatan ng iglesia, kabilang narito ang mga kaanib sa CSD o Christian Society for the Deaf. Sa kabila ng kanilang kalagayan, hindi nahadlangan ng mga kapatid na deaf sa distrito ng Santa Rosa, Nueva Ecija na masiglang nakikipagkaisa sa mga aktibidad na inilulunsad ng pamamahala ng iglesia. Sa katunayan, isang cooking challenge ang kanilang masayang nilahukan. Gamit ang mga iba't ibang ingredients ay nakagawa rin ng iba't ibang dish ang mga kapatid. Mula sa kapisan ng binhi, ipinakita ni kapatid na Renz Parenya ang kanyang angking husay sa pagluluto ng adobo. At husay sa pagluluto ng sinigang naman ang ipinamalas ng mga kapatid na kabilang sa kapisan ng kadiwa. Ano ang nararamdaman niyo ngayon sa isinagawa nating aktibidad? Ang aking nararamdaman sa isinagawang aktibidad ay masayang-masaya po.
Ano po ang mensahe ninyo sa kapatid na Eduardo V. Manalo sa ating tagapamahalang pangkalahatan dahil naglulunsad sila ng mga ganitong aktibidad? Kami po ay nagpapasalamat ng marami sa kapatid na Eduardo V. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Dahil minamahal po nila kami na kabilang sa Christian Society for the Deaf. Sa pamamagitan ng mga ganitong aktibidad, patuloy na pinangungunahan ng kapatid ni Eduardo V. Manalo, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, na mapangalagaan ang lahat ng mga kapatid anuman ang kalagayan, kabilang na ang mga kapatid na kaanib sa Christian Society for the Deaf o CSD sa ilalim ng Christian Family Organizations o CFO. Mula po rito sa distrito ng Santa Rosa, Nueva Ecija, ako po si kapatid na Elaine Bago para sa Iglesia ni Cristo News Network. Pinangunahan ng mga kabilang sa Christian Employees Association ang pagsasagawa ng pot-making activity sa distrito ng Isabela East. Si kapatid na Precious Del Valle para sa kabuuang mga detalye. Ngayong panahon ng pandemya, isa sa mga paraan ng mga kapatid upang gamitin ang kanilang oras ay ang aktibidad na isinagawa sa lokal ng Minante dito sa distrito ng Isabela East. Ang pot-making activity sa pangunguna ng mga kapatid na kabilang sa Christian Employees Association. Ang layunin po na ito bilang nangunguna sa Christian Employees Association, nakita po namin dito na kahit po may pandemya sa buong daigdig, nagkaroon pa rin po ng mga hanap buhay ang mga kapatid po dito sa aming distrito sa pamamagitan nga ng pot-making. At sa kabila po nito, hindi na po sila lumalabas sa kanilang bahay. Dito po ginagawa na lang po sa kanilang mga bahay. Ang aktibidad na naglalayong patibayin ang pakikipagkaisa ng mga kapatid sa pamamahala ng iglesia ay nagdulot ng kagalakan sa mga kapatid na dumalo. Nagpapasalamat po kami ng marami sa Panginoong Diyos sapagkat naglagay sila ng pamamahala sa iglesia na walang sawang nagmamalasakit para sa kapakanan ng mga kaanib nito sa lahat ng mga kapisanan. Mula po rito sa Kawayan City, ako po si kapatid na Precious Joy Del Valle para sa Iglesia ni Cristo News Network. Tinulungan ng Christian Employees Association o CEA ang mga kapatid sa distrito ng Iloilo South kung paano magkaroon ng trabaho sa isinagawang job application seminar. May report si kapatid na Regine Balasa. Maraming salamat po kapatid na Ella. Bago matapos ang buwan ng Marso sa taong kasalukuyan, ay nagsimulang dumami ang mga nagpositibo sa COVID-19 dito sa syudad ng Iloilo. Kaya naman, marami sa mga kumpanya at negosyo ay lubos na naapektuhan. Mayroong mga pansamantalang huminto sa operasyon, mayroon namang tuluyang nagsara dahil sa pagkalugi. Apektado ang mga empleyado dahil sila ay nawalan ng trabaho. Kaya ang lokal ng Iloilo City sa distrito ng Iloilo South sa pamamagitan ng Christian Employees Association o CEA ay nagsagawa ng Basic Job Application Seminar para matulungan ang mga kapatid na nawalan ng trabaho. Unang-una, wag silang mawalan ng pag-asa kasi may Diyos tayo na pwedeng lapitan anumang oras. Basta magtiwala lang tayo sa Kanya at alam nating hindi naman niya tayo pababayaan. So, ganun lang, hanap lang ng trabaho. Maraming company na nangangailangan, lalo na ngayon, bumababa na rin yung kaso ng COVID-19 dito sa atin, sa Iloilo. So parang chance na to ng mga kapatid natin na nawalan ng trabaho na makapaghanap ulit ng trabaho para makapagsimula ulit sila sa buhay. Hindi man nakahanap ng panibagong kumpanya na mapapasukan para makapagtrabaho, nakahanap naman ng panibagong mapagkakakitaan ang ibang mga kapatid na sinamantala ang pagstay at home ng mga tao dahil sa umiiral na community quarantine at paggamit ng social media. Palaging itinuturo sa atin ang pamahala na maging positibo sa lahat
ng pagkakataon at kung ano man ang mangyari. Kaya yung naisip ko po at that time is manalangin at lalo sa lahat gabayan tayo kung paano pa magkaroon ng magandang negosyo at na-develop po natin na magkaroon ng online selling. Pangako pa nila na kahit anuman ang pagsubok na dumating sa kanilang buhay ay hindi sila titigil sa pagtupad ng kanilang pananagutan dahil lubos ang kanilang pananampalataya at pag-asa sa biyayang darating. Nagpapasalamat ako sa pamamahala sa kapatid na Eduardo Manalo dahil sa itinatag nilang Christian Employees Association na malaking tulong din sa lahat ng mga kapatid. Maraming salamat sa Diyos, may pamamahala na inilagay sa iglesia para nang sa ganun ay maging gabay natin para hindi tayo mawala ng pag-asa sa buhay. At patuloy na magtiwala sa magagawa ng Diyos para sa atin. Mula po rito sa Iloilo City, ako po si kapatid na Regine Balasa para sa Iglesia ni Cristo News Network. Ibinahagi naman ng mga kabilang sa kapisan ng Kadiwa ang kanilang kaalaman at talento sa pagluluto sa Sinagang Cooking Challenge sa distrito ng Iloilo North. Magbabalita si kapatid na Janine Paderes. Ibinida ng mga kapatid na kabilang sa kapisan ng Kadiwa ng Distrito Eklesyastiko ng Iloilo North ang kanilang mga masasarap na lutuin sa isinagawang Kadiwa Cooking Challenge. Masayang-masaya po ako sa aktibidad na ito sapagkat hindi lamang nadaragdagan ang aking kaalaman sa pagluluto, nakakatulong pa po ako sa aking mga magulang, higit po sa lahat, nagawa ko pong makipagkaisa sa inilulunsad na ito ng pamamahala. Salamat po sa Panginoong Diyos at sa pamamahala sapagkat pinagtibay po ang aktibidad ng Kapisan ng Kadiwa na Cooking Challenge sa aming distrito. Sa magitan po nito ay maipakikita ng mga Kadiwa ang galing nila sa pagluluto, makapagbanding sa kapwa Kadiwa at higit sa lahat makipagkaisa sa mga proyektong inilulunsad ng pamamahala. Dagdag pa nila na kahit anuman ang mangyari ay magpapatuloy sila sa masiglang pakikipagkaisa sa lahat ng aktibidad na inilulunsad ng pamamahala ng iglesia at lalong magpapakatatag sa ginagawang paglilingkod sa Panginoong Diyos. Ang Cooking Challenge po ay upang maipakita at higit po sa lahat ay maibahagi ang kakayahan at kaalaman ng mga nasa kapisan ng Kadiwa sa larangan po ng pagluluto. At higit po sa lahat, ito ay pakikiisa sa mga aktibidad na inilulunsad ng pamamahala sa layunin po na ang mga nasa kapisan ng Kadiwa ay maging uliran at mananampalatayang dalaga at binatang Iglesia ni Cristo na handa sa matatag na kinabukasan. Kaya buong puso po na nagpapasalamat kami sa tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo at sa tagapag-ugnay ng mga kapisan ng pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eranio V. Manalo. Mula po rito sa Sara, Iloilo North, ako po si kapatid na Janine Paderes para sa Iglesia ni Cristo News Network. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Samahan niyo po kaming muli bukas sa ganitong oras sa INC TV. And don't forget to like, share, and comment on this episode at mag-subscribe din po kayo sa ating YouTube channel at sa INC Radio DZEM 954. Maging maingat pa rin sa panahong ito at i-practice ang social distancing. Manood din ang iba pang mga programa ng Iglesia ni Cristo at higit sa lahat, manalangin at sumampalataya sa magagawa ng ating Panginoong Diyos. Manatiling nakasubaybay para sa Iglesia ni Cristo News Live mamayang 6:00 ng gabi. Ako po si kapatid na El Ronquillo at ito ang CFO News. Magandang hapon po.